Napakasulit nito, idol, oh. Thank you, Kuya Freddy. Ingat po, ingat. Ano po? Ay, thank you. Saan mamilang ilang galing yan? Ilang. Yun, salamat. Yung saan mamilang ilang. Tawag, malalaglag. Sponsor ko yan. Hindi ko nakita yung anak mo. May pangulam sa'yo. Tagdag kayo dito, May. Salamat ka lang. Thank you. Yan. Sige, ingat, ingat. Thank you. Okay. Kumuha ka, Lek. Salamat kayo po, salamat. Thank you po. Salamat. Alright, shout out. Thank you po sa nag-sponsor. God bless, God bless. What's up mga kawaray? Meron pumunta rito. Yung subscriber na Idol Japper Sniper. Naka-sword pa siya. Shout out kay Kuya Freddy. Freddy po ba? Taga dito lang. Taga saan po ba kayo? Taga Kamarin pala siya. Napunta. Saan pumunta nyo? Magsimba. Sisimba si Kuya Freddy. Shout out kay Idol Japper, oh. Naka-sword, oh. Oh, ayos. Yung ano pa ni Japper yan, di ba? Yung kaunahan ng damit. Hindi ako nakakuha niyan, eh. Yung ganyang ano. Lahat ng floaty niya, meron ako. Oh, grabe. Napakasulit nito, Idol, oh. Si Kuya Freddy. Taga... Yung bagong laban ng ano ngayon. Ay, yung ano niya, t-shirt. Ay, di ba ako nakabili dun. Nasa 800 yun, eh. Yung Spider-World. Maganda yun yan, eh. Yung logi niya ngayon, laban. Oo. Alam ako niya. Sige, Kuya Freddy, thank you po. Salamat. Ingat po, ingat. Thank you so much. Nakilala tayo mga koray. Thank you. Kasi sige po, ingat po. Sige lang. Ayan, napadaan si Kuya Freddy. Thank you, Kuya Freddy. Nakilala ko. Sabi ko, uy, Mark Waray. Kaya nag-vlog. Nag-vlog ako kasi para kita siya. Habang nagtitinda tayo sa YouTube. At least may magandang intro. Mayroon tayong subscriber ng subscriber na Idol Jeff na nag-subscribe din sa atin. Nag-support sa atin mga koray. Thank you Kuya Freddy. Ingat ka lagi at salamat sa support na. Bigyan ko sana sa yote. Ito, isang sayote sana. Sabi niya wag na kasi may pupuntahan pa ako. Ang galing. Bugi ni Kuya Freddy. Aray! Alam niyo mga kawaray, napakasarap sa pakiramdam na isa ako sa subscriber ng Idol Japper Sniper at isa ako dun sa community ng Sword community na vlogger na kahit hindi naman ako ganun kilalang vlogger ay mayroon pa rin po na kilala sa atin. Kaya thank you kay Idol Japper Sniper dahil sa pangalan niya ay na yung nahahatak ng aking pangalan dahil sa community niya, Sword community. Thank you po Kuya Freddy at nakaka-touch po na pansinin po tayo ng subscriber ng Idol Jeff na sabi niya, Mark, di ka nag-vlog? Sabi sa akin, oy Mark Waray TV, di ka nag-vlog? Sabi ko, hindi po, busy-busy yan. Ngayon nag-vlog ako kasi dahil pumunta si Kuya Freddy na padaan, pupunta daw siya sa simbahan nung sisimba. Masarap sa pakiramdam mga kumaray, diba? Hindi naman tayo ganun kalaki ang views pero nakakatuwa. Ito po, 30. Kuya, dito magkano? 50. Ilan to tilate? Thank you. Ow. Init. Sang init, sang init, sang init, sang init. Ang init. Makita ka! Makita ka dyan! Ano? Lalaban ka kay Ate Pia. Sige. Ana, manti daw. Uy, saglit lang. Nagsasakay pa ng Kayo naman, nagmamadali kayo. Wala naman ata kayong lakad. Mainit nga lang. Mainit na nga panahon, mainit pa ulo nyo. At di ba, di pare-pares mainit na ulo nyo, di nagbuka na. Aray ko! Ano ka ha? Ngayon. Huwag mong tindahan yan. Yari ka, seryoso na si Ate Pia.
Sabi ni Ate Pia, wag na tindahan. Kaya mamaya pag may bumili, wala ka dyan. Bibintahan niya pa rin yan. Sasabihin niya lang yun. Nasa benta si Jovic, magkano, te? Saan dyan, te? Ako na, te. Saan ba? 30. Gumalan lang saglit, gala agad. Yung mga to talaga to. Ayun nila, bintahan yung paninda ko eh. Tuwati gulay ah. Tuwati gulay. Nasisi pa nga. Whew. Sarap ng linggo. Sana lang lagi linggo na lang, lagi. Para paldo. Ay, masanak mo. Uy, Masanak mo. salamat kay Kuya Freddy. Okay. Wait lang po, may bibigay din ako. Hindi, bigyan kita. Kunin mo. Kunin mo. Ay, salamat kay Kuya Freddy sa sa binigay niyang orange para sa anak ko. Thank you, Kuya Freddy. Ingat mo, ingat. Wow! Nakabisig pa ka! Grabe, ito naman mga kawaray. Mga pastilan. Angas. Thank you, Kuya Freddy, sa Oh, di ba? Kanina pa nga, 10 beses na nga ako thank you. Salamat, Lord. May blessing na naman. Nakakain na naman yung mahirap. Para sa anak ko si Mark dyan. Grabe si Kuya Freddy, oh. Mukhang mayaman si Kuya Freddy. Mapera yan. Mukhang mapera ata si Kuya Freddy, oh. Alain mo yun? Nagkaroon pa ako ng blazing galing sa subscriber ng Idol Jeff. Sana all. Ayos. Thank you, Kuya Freddy. Ito ba yan, sir? Yan, 50 din yan. Yan, 30. Yan, 30 yan. Right. Ayun, may barya din. 30 pesos. Alright, salamat po sa mga bumibili. Nakapunan na tayo. Tubo na to, 120. Kompleto ko ng aking punan na 3.6. 3.6 to mga kuray, hindi ko pa nabilang. Ay, hindi ko pa nabilang. Hindi ko mabibilang. Kasi, maya na lang. Basta 3.6 yun. Hindi ko mabilang. Aray mo. May tubo na tayo, 120. Tapos ito pa paninda natin. Oh my God. Tapos may dalawang bundle pa ako sa kaya nandun. Alright. Ang bayad yan ng bahay bukas mga koray. Sa bukas, bayaran namin ang bahay. Kailangan na kumita. At salamat sa Lord para hindi mabawasan ang puhunan na 8,000. Kasi ang puhunan ko talaga 8,000. Hindi na dadagdagan, hindi nga gagawin bawas-bawas. Pero okay lang. Basta makakumpleto lang ang 8,000 kung puhunan. Siyempre, kaya nga tayo naghahanap buhay para may pangbayad sa bahay, tubig, ilaw, diba? Kain sa araw-araw. Salamat sa mga bumibili. Shoutout sa Team Boom, sa aking Big Four, Sir Jaime Vera, Willito 8, Matthew and Mami's World, at Sir Ido G, at special shoutout kay Ma'am Nalang Ilang, kay Alex, Kuya Ri, Chanak, kay Din Hall, brother, thank you so much brother, Boy Tirador, sa lahat ng ating mga kaibigan sa YT. Si Tol Jomar, salamat. Salute sa iyo. Salamat sa Team Boom. Lagi nakasubaybay guys sa ating mga ginagawa sa buhay. Ating mga vlog. Kahit hindi ganun gagandang content. Simpleng content lang ay tutuwa sila. Kasi
Yes, na ano sila mga kawaray, nararamdaman ko ang aking mga katim sa team boom. Nagsisipag din sila mag-vlog kasi siyempre kahit kunti lang ang views ko ay na-inspire din sila sa akin. Sabi ko kasi kanila, vlog lang tayo ng vlog kasi hindi naman tayo sikat, hindi naman tayo kilala. Pag gagawin natin, alam naman puro lang tayo live. Eto, boss. Kaya may chance din po talaga ang aking YouTube channel na mayroon akong vlog na maabot ng libo-libong views. Ano ko yan, pinapanalangin ko yan. Ginagawa ko lang to, vlog ako ng vlog kahit hindi ganun ka sulit ang mga vlog ko, hindi ganun ka quality. Walang susuko, basta pangarap. I love you! I love you! Gusto ko ang pagkatao mo! Alright, daming tao ngayon. Kaya nag-focus talaga ako magtinda, hindi muna ako nag-cellphone. Ngayon lang ulit kasi ang oras natin ngayon ay 9:17. Medyo ano ngayon ang tao, nag-relax. Pero marami pa rin ang tao. Lumalay Street. Alam mo mga kawaray, sabi nga nila, sa Yuti daw, nagbibigay ko daw ito ng aroma. Aroma! Ito sa Yuti daw guys, ano to, gamot sa mga ano, hindi ko alam, basta gamot daw to. Mayroon sa akin bumibili nito, ang ginagawa daw niya, biniblender daw niya, biniblender niya yung sa Yuti na to. Ano mga ganito ka quality, biniblender tas iniinom niya. Dati yung customer ko, hindi ko alam kung pampatanggal ata ng ano, high blood. Ay, iwan ko kung saan ba nagagamit ang sayote para saan. Basta daw, maganda daw sa katawan yun. Kasi healthy living. Aray mo, parang yung ano, ang palaya. Diba ang palaya? Tapos yung malunggay. Ito ba yun? Talbos, nagbibigay ng ano. Hindi ko alam, basta may mga meaning yan. Ano daw, ang ano, yung sayote, para saan nga to? Sa mga high blood? Diabetes ba? Okay. Kasi meron akong customer na mataba, bumibili siya, sorry po bumibili po siya ng ano, sayote. Tapos biniblender niya, tinanong ko siya, hindi ko lang naalala, matagal na kasi last year pa. Ngayon, hindi ko na nakikita na bumibili sa akin. Mataba siya, tapos nag-ano yung kanyang paa, namamanas. Hindi ko alam kung anong sakit niya. Basta yun ang sinasabi niya. Yun daw yung nagbibigay sa kanya ng lakas. Yung pag iinom daw niya ng sayote na biniblender. Hindi ko lang alam kung may hinahalo pa siya. Pero maraming salamat pala kay, ano, kay Kuya Ed. Ed ba yun? Ed ba? Yun, may binigay siya sa akin. Kuya Ed. Ay, si Kuya Freddy pala. Sorry, Kuya Ed tuloy. Kuya Freddy, salamat sa binigay mong orange. Pambibigay ko sa anak ko. Thank you so much sa prutas. Alam, kalahin mo yun, nagtitinda ko ng prutas, pero ngayon nagbigay sa akin ng ano, prutas. Kaya salamat po sa yung Kuya Freddy binigay sa akin na ano, na prutas, malaking bagay para sa ano. Hindi na ako bibili. Makatipid ba? Makatipid. Kuripot ka talaga, Mark. Mga koray. Balot tayo ng ano, isang sayote dito. Yung binili sa akin ni Mami Lang Ilang. Dito tayo sa 50. Bibigay ko sa bilas ko. 30. Apo, 30 dyan. Bibigay natin to. 30? Ito. Thank you. Salamat kayo, madam, sa pagbili ng isang tumpok na tag 30. Sana maubos, mga kumaray. Kasi bumili sa akin si Mami Lang Ilang ng halagang 1,000. At yung binili ni Tatay Alex kahapon, naibigay na, send na ni Tatay Alex na 1,500. Thank you, Tatay Alex at Mami Lang Ilang. Salamat po. Ito bibigay ko to kay Bilas. Yung sayote. Hindi pa ako nagbalot ng ano, nung binili ni Mami Lang Ilang.
Babawasan ko na lang yun dito mga koray. Kasi doon mga ano na eh, pangit na eh. Yung tag 30 pangit na kasi. Ayaw ko naman doon kumuha. Nakakaya naman sa mga bibigyan. Pero dito na lang ako sa ano, tag 50. Ang gagawin ko mga koray, dahil tag 50 to. Dahil tag 50 to mga koray ang bintahan ko. Ayan. Gagawin ko na lang mga koray na ano, 40 isang tumpok para ma-discount ng 10 ng mamilang ilang. Bali ilan ba yun? Kaya kwentahin ko lang ha. Bali ang 10 ay 400, yung 20 ay 800, may 200 pa. 40, 80, 120, 60, 25 tumpok mga kawaray sa 40. Kaya 40 na lang bigay ko para 25 tumpok magagawa. Check ko lang ha kung tama ang computation ko, kung baka mamaya mali. Alam mo naman ako, minsan may pagkatanga sa pagkikwenta. Joke lang. Oh. Sponsor to ng ano, mamilang ilang. Yun, salamat. Yung si Bilas, asawa ni ano, Rona. Kapatid ni Ipe. Ito ito masarap. Oo. Dami yung pinimili na karana. Ngayon mga kawaray, magbabalot na tayo ng ano. Binili ni mamilang ilang. Bali ang bintahan ko nito ay 50. Ang isang tumpok, bali 50 piraso. Dito din ako kukuha dito kasi medyo iba ng kulay. Medyo ano na yan para sa mga mahilig sa mura. Dito na lang ako kukuha. Gagawin ko na lang po mga kawaray ng 40 isang tumpok para marami, para 25 balots. Balot na tayo. Ayun, papabideo lang pala ako kayo. Ayun mga kawaray, balot tayo. Mayroon akong binigay kay ano, kay Bilas. Pakita mo yung ulo ko ah. 24 balot na ang gagawin ko. Four. Five. 6. Ito ka naman. 7. 10 na to. Bali yung maubos to. Kunti na lang kasi gano'n na to lahat. Tubo na naman to mga koray. Ginawa ko na lang 40. Kasi halos sa isang linggo, ilang beses na bumili si mamilang ilang sa akin. Thank you talaga. Pulis na to eh. Mami, baka gusto mo ng bag, ano, free sayote mi. Free sa'yo. Opo, ito. 20. Ngayon tanong ko yung 20. Galing lang sa sponsor ko yan. Ano free? Oo, galing sa sponsor ko yan. Tanggapin nyo na po. Ay, thank you. Sa mamilang ilang galing yan. Oo, may free, may income sa ano, YouTube. Tama lang yun. Thank you, Mami. Sige po, ingat.
Oh, bali ano na? Ilan na to? 5. Wala. Bali 8 siyam na balot naman. Para 25 balot. Para maubos na to. Thank you kay Daniel Matsunaga for video. Hello. What? Lima. Anim. Walo. Siyam. Yun. Bali siyam to. Bali 16 tsaka 9. Ano na yun? 25. Bigay mo kung muna dito rin. Pinami. Ina. Huwag mong patay. May free yan. May free. Hindi, may bibigay ako sa'yo. Ito, hindi. Galing sa sponsor ko sa'yo. Kunin mo na yan. Galing sa sponsor ko yan. Lang. Dalang bayan. Salamat lang tayo. Kalitid. Ganun ang pagbaghawak. Ganun. Sa kanila, bumili sa akin ng sayote. Oh, may free dito ng sayote. Dalihin ko na kasi minsan lang naman yung dito makita sa akin vlog. Galing sa akin si sponsor kay Ma'am Langilang. Tawag, malalaglag. Salamat. Yes, yes, thank you. Pwede pang bukas. Oh, salamat. Thank you. Kapitbahay ni Tita Kati. Yun, mga kawaray, kaya binigyan natin ng ano, sayote. Galing kay Mami Langilang, 2 balot ang binigay ko. Kasi marami yun sila. Ang tumpok mga kawaray, binili ni ate. Nag-vlog ako. Te, baka gusto mong libre te. Kasi sasama lang ito sa vlog kasi bayad to eh. Ma'am, gusto niyo po ma'am? Hello? Ma'am? Ma'am? Ma'am, baka gusto mong libre ma'am? Libre. Ha? Libre. Libre yan? Oh, galing sa sponsor ko kasi sasama lang ito sa vlog. Nagbablog ako sa YouTube. Ay, mamilang-ilang galing yan. Sponsor. Hindi na mamibenta to. Yeah. Nagulat siya. Naka-headset kasi hindi marinig. Oray, may bumili oh. Ano pa rin yun? Dalawa na? Okay. Te, baka gusto nyo pong libre. Ma'am, baka gusto nyo ng libreng sayote. May nag-sponsor lang po. Binabili mo ba ako? Hindi, siyempre, pag may bumili sa akin, bibigyan ko. Galing sa sponsor ko yan. Hindi ko nakita yung anak mo, sayang. Thank you, sayang talaga. Oh. Ma'am, baka gusto mo mo ng play, ma'am. Ma'am, ma'am. Libre. Libre, galing sponsor. Oh, tanggapin mo na. Galing sponsor yan. Ikaw na baka gusto mo sayote ulit. Oh. Para may pangulam tayo. Tagdag kayo dito, May. Salamat ka lang. Sige po. Kaya si nanay, napakasipag yan mga kawaray. Si nanay ano. Lili, magtinda ng sakubag. Yan, di ka bibigyan to. Di pa niyo siguro ito nakikita sa mga vlog ko. Oh. Salamat ka kay Mami Langilang naman. Thank you po. Thank you, Mami Langilang. Oh, mag-aaral na daw siya. Hindi na siya magtitinda. Hindi na magtitinda ng itlog. Mga kawaray, ito na lang pala ang mga tira ko.
Ilan na lang to? 4. 8 na lang to mga kuray. Tapos ito pa 4. Hoy, oh. Libre to. Oh, dali na. Galing sa sponsor ko, magpasalamat ka lang kay Ma'am Ilang-Ilang. Thank you! Yan. Sige, ingat. Support! Thank you sa support ha. Nanonood sa Facebook. Sa YouTube hindi pa ata nakadalaw yung kulag. Kasi di gano'n nag-YouTube yun. Wala silang YouTube. Alright. Salamat po. Mami nang ilang. Pangulam na po kami. Okay, pangulam na. Yung asawa niyan mga kawaray namatay. Last year pa. Last year yun di ba pare? Last year ba? Yung asawa mo na ano? Last year pala yun. Last year. Kaya single ano na yan. Si dad may anak siya. Nasa kanyang nanay ng asawa niya. Boss, oh. Ayaw niya. May libre sa yote. Mama. Ma'am. Libre sa yote, ma'am. Ah, sa yote. Mga kamaray, bumili si Mami. Yung 30 pesos na ano, kayote ko. Pero bibigyan ko siya ng free. Mami, oh. Hindi ako nagbibiro, Mi. Galing sa sponsor ko. Pasalamat lang po tayo kay Mami Lang-Ilang. Thank you po. Salamat. Bumili sa akin ng ano, isang tumpok. Shirt. Bigyan natin free. Di, baka gusto mo, ti. Daddy. Iba, ayaw maniwala. Kala nila siguro sisinungaling ako. Mukha ba ako sinungaling? Haggard kasi ang mukha ko guys. Kasi mainit eh. Pawis-pawis ang mukha ko. Oh my goodness. Kahit dalawa naman kayo. Ay, di wala. Maganda. Parehas ba kayo nagluluto? Magkasama lang kayo sa bahay. Oh, ito, libre galing kay Mami Lang-Ilang yan. Thank you! Okay. Pag may bumili sa akin, may libre. Yati, nagluluto rin ba yan? Nagluluto. Hindi, tagaluto. Ano yung vlog? Oo, sa YouTube po, Mark Yuwaray TV. Thank you, Mark Yuwaray TV po. Sige po, salamat. Hi guys! Thank you. Thank you, madam. Mami, baka gusto mo. Oh, free. Oh. Ayaw mo? Libre. Ayaw mo? Ayaw. Ayaw ni ate, natakot. Gulay-gulay lang muna, wala munang pera. Ay, gagago pa ba? Yan nga, guys. Ayan, si boss ano? Sayo. Boss, kunin mo na yan, kaya may libre yan. Si Gwen, dami nagdad guys. May dagdag isa ya, pag bumili ka, galing sponsor ko ya, kaya kunin mo na yan ya, para marami ka gulay ya. Meron nga mo bukas. Para maubos mga kawaray ang paninda ko, may free tayo galing kay Mami Lang-Ilang. Para magandang ano, para di logi ang bibili. 50 lang, daddy. Ito po ang libre. Guys, sali. Galing po sa sponsor ko. Libre yan, di. Libre yan, libre. Libre yan galing sa sponsor ko. Huwag ka malingkot. Libre ayan. Ang babayaran mo ang isang tumpok lang. Bayad ng isang tumpok galing sa sponsor. Ha? Pwede naman binabukas. Bigay mo kapitbahay. Para ang kapitbahay tuwa. Di joke lang. Thank you, Kuya. Salamat po. True. Pumili ka na dyan. 50 lang dyan ang tumpok. Kasi pag may bumibili sa akin, may free galing sa sponsor ko naman. Pili kayo dyan. Bossing. Galing sa sponsor ko to, kay Mami Lang-Ilang from Switzerland. Oh. Bayaran mo lang yung isa. Pang bigas-bigas. Pang bigas-bigas. Bossing, baka gusto mong free. Oh. Ayaw. Ay, kasama mo? Kasama pala. Kala ko. Thank you, bossing. Salamat po. Yo. Meron lang ako dito mga kuray. Bali, 3, 4, 5, 6. Ito naman yung tatlo para kay Toll Project. Ay, 4 dapat to. 4. Gawin mo ng 4. Yan. Toll Project, dadaanan niya daw to bukas. Alright. Ito na lang. Bali, ano na to. 5 tao na lang.
Ate, may libre yan. May libre ka isang supot. May libre ka isang supot na. Hindi na. Sa'yo, te galing sponsor. Kunin mo na yan. Ang labo ng cellphone ko. Yung dalawa. Ayan, libre. Ay, ang bayaran mo yung 30 la. Ay, 25. 5 lang bayaran pala. Oo. Hindi, may sponsor lang. Pag may nag-sponsor lang. Yung isa, libre po yan. Galing kay Mamilang Ilang. From Switzerland. Okay po yan. Malambot yan. Kaya mo ng isang ngipin yan. Tapos eh, so yun na kayo. Joke lang ha. Kaya, wado, kaya inunggo ah. Oo, mukhang ulonggo lang. Mukhang ulonggo lang ang mukha. Salamat ate. Salamat kay Michael. Kawati Agnes, baka gusto mo gulay? Galing sponsor ko. Free lang to. Kunin mo na. Sige na, kunin mo na. Ah, 7 pa. Kulang pa ako 7. Ayan. Salamat ka lang sa aking sponsor, Ate Agnes. Okay. Manok na lang ako. Oo, tama yan. Para may magdagdag mo sa iyong business. Isa na lang, oh. Pinarenta ko na. Thank you, mami lang ilang sa pagbili. So, uwi na tayo mga kuray. Thank you. Oh, shout out sa inyo. Shout out. Shout out sa inyo dyan mga kaibigan namin. Tara na. Mga kuray, pauwi na tayo guys. Yung 3 na lang ang pamibigay natin. Ito kasing 4 kay paring kaya ito kay Toll Project. 3 pa dyan, oh. Kunin nyo na. 3 na lang yan, yung 3. Kumuha ka, Lek. Salamat kayo, pasalamat. Thank you po. Salamat. Oray, shout out. Alyaw. Thank you po sa nag-sponsor. God bless. Sponsoran niyo po yung lugar namin ng Nang Pintura. Pintura. Oh, pintura daw. Ano ang sabi mo? Ano? Sabi mo dito, dali. Sponsoran niyo po yung lugar namin ng Hindi ka na laro. Hindi ka na laro. Ayos ah. Mga kuray, nandito na tayo. Ito, yung 4 kay Toll Project to. Liligpit lang, pasok ko lang sa bahay.